Welcome po muli sa aking channel. Today, bibigyan natin ng kakaibang twist at new flavor ang nakaugaliang dalgona gamit ang 2 sangkap lamang. At bago tayo magsisimula, sa mga di pa nakasubscribe, please click the subscribe button below para ma-update ko kayo sa ating susunod na video. At ngayon, magsisimula na tayo. 2 sangkap lang ang ating kailangan. Ang Bearbrand strawberry flavor, 9 pesos lang po ang isang sachet, at Nestle Cream. Gagamit din tayo ng baso at warm water. Unang gawin ay ilagay ang isang sachet ng strawberry powdered milk sa ating baso. Then maglagay ng kalahating cup ng warm water para madaling ma-dissolve ang powdered milk. Then haluin mabuti, at kung mapapansin nyo, may strawberry granules pa ito na mas lalong nagpapasarap sa paboritong milk drink ng ating mga kids. Then, add some more tap water. I prefer it ice cold, so I'll add some ice cubes. Oops! I nailed it! Huwag munang inumin ha, set aside muna dahil gagawa na tayo ng dalgona strawberry version natin. Ihanda ang mixing bowl at whisker. I-share ko lang ang aking sikreto, i-chill muna natin ang ating whisker at bowl sa ref bago gamitin para madaling mag-whip ang ating cream. And now, ilalagay na natin ang ating Nestle Cream. I only use 1/3 of the pack dahil isang baso lang naman ang aking paggagamitan. Then, let's do the arm exercise. Whisk some more until mag-fluffy na ang consistency niya. And you will know it's good to go pag nagkakaroon siya ng soft peaks, gaya nito. There you go. Now let's add some strawberry powder. Then, iwiwis lang natin ng maigi. Makikita niyo po yung mga peaks niya yan. Strawberry po yan. And finally, we're done. Now, let's top it to your strawberry melt drink. I really love the fluffy consistency ng ating dalgona, or maybe it's just the color. Of course, I love pinks. So milky strawberry that I really can't wait to take a sip. Yan, slowly but surely lang po yung drama natin dito. Now it's so oozing with cream. At lagyan ko lang ng konting kaartihan dahil meron akong natirang strawberry snack dito. Itatoppings ko lang din. There you go, our yummy strawberry melt drink. For sure, mag-i-enjoy ang ating mga kids at mga strawberry lovers natin dyan. As easy as that, 2 sangkap lang, may bagong dalgona flavor ka na. Salamat muli sa inyong panunood. At next natin gagawin ay isa na namang tipid dessert. So, just click the notification bell para ma-update ko kayo sa ating bagong videos. Again, my name is Ice, now signing off.